Hi guys, good morning. So, ngayong araw po nito, andito po kami sa dagat, malapit po sa amin. So, ngayon po ay mangunguha kami or maghahanap kami ng isang halamang dagat na tinatawag sa amin na lato or sea grape. So, ang halaman po ito sa hindi nakakaalam ay nakakain at napakasarap po nito na ginagawa namin salad at sinasawsaw sa suka kagaya po nito. So, subaybayan niyo po kami. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe ng video. Maraming salamat! Cute. Hi, ina. Dai, alisa dai. Tapos lalong. Pwede. Tangali, day. Kuya di ay. Si ato sang mama. Oh, nanilas na ning. Gamay pa. Dito sa daghan. Bato day na day. Anong ka na kung bato imong kuhaon? Kanira manggod mo kuhaon. Oh. Diba? Wah, ang lumot day. Piuhin day. Ana day, ana. Ay kuso-kuso ah. Laban day, laban. Laban. Basa na lang ko. Kanang nag-green ko Ma, nabasa ko. Kira na. Kanang nag-green ko Wa si Say ma. Kana mong bato may kuhaon. Ay, gagawin pa man natin. Ah, ako nakakuha na. Ay ka nakakuha. Gira. Hapon, siya.
Gahabol yun. Habol. Gahabol yun yung bata. Kanan ay kalubog-lubog ito. Kuang makakit na. Mas plastic na eh. Arang ko ay ra nang sagpan sa balas. Buta na lang diri day. Ang ganito ng plastic. Uy. Our fish. Utang na siya kanina dapit. Bye-bye. Bye-bye, sir. Mulangoy ako. Mulangoy ko ni mama. Talikod. Linday. Ahay. Okay na. Ayan po, umuwi na po kami. Tsaka ayan, tapos na po namin hugasan yung nakuha namin. At nag-prepare na po kami ng suka para pang sausaw. Bon appetit! Kakain na po kami. Thank you for watching. God bless.